Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Gabi! Metro and Mega Manila! Oras natin sa buong Kapuluan. Get up na exactly. We got 32 minutes after 6 o'clock in the evening. Hello there and welcome to the show. Welcome to the show. This is Lavridio Show. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo, lalong-lalo na sa iyo boards. Maraming salamat dahil saan ka man ngayon naroroon nakatutok ka pa rin dito sa 90.7 Love Radio. Kaya sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan, mga amiga mo natin na mga imon at mga kaibigan ni mga una na mga awa niyan dahil nga mo na mga naam-anaon ng anon mo ng imon. At syempre mga kabisyo, welcome po dito sa programang EDSA. Syempre pinangungunahan po yan nag-iisa, apakatalino sa lahat. Let's all welcome Henyo! Hindi natender pero Jose pa rin kag nagarago mo. Syempre mga kabisyo, kasama rin po syempre hanggang alas 9 ng gabi, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandito! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, hindi ako yan. Isa yung impostor. Siyempre naman mga kabisyo, hindi naman po makukompleto. Hindi naman po makukompleto ang programang EDSA kung wala at hindi po natin kasama ang napakakulit na si... Hello po, magandang gabi po sa inyo lahat mga angkol. At siyempre po sa lahat po ng mga pasahero po na nakikinig po sa inyo. Masasabi ko lang po, at chichichigokwa, chichichichigokwa, No. Teka lang, Duday! Ano ba yung pinagsasabi mo, ha? Alam mo, Uncle Diego Bandido, ang sabi ko, inchik yun. Hindi niya maiintindihan. Eh, paano ko nga maintindihan ang gulo nga eh? Kaya... Inchik nga eh. Bakit? Inchik ka ba? Kalbo ka Ang bihira ka, Duday. Umayos ka. Anyway, sa mga kabisyo po natin, ito, listen up sa lahat po ng mga kabisyo po natin, mga driver. Yes, Manong, I am talking to you. Listen to my eyes. Makinig ka dahil simula sa Lunes, kung hindi ka pa nakapag-register dito sa Love Knows No Boundaries, again, simula Lunes, magsisimula na Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Yan po! Simula na po yan sa Lunes! Magpapaulan na ng sandamakmak na mga kwarta dito po sa Love Radio. Kaya kung hindi ka pa nakapag-register, abay naku, ano pang hinihintay mo, magpa-register ka na. Dahil pa, the moment na mabunot yung pangalan mo, automatic, basic, 1.5 ka agad, board! Wow! At hindi lang yan,
bibigyan ka pa namin ng 2 oras. Pag nakarating ka dito sa loob ng 2 oras, may additional pa yan na 500 pesos. Wow! All in all, meron kang 2,000. Sang ka pa? Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Dahil dito, sa Love Radio, lahat tayo, sama-sama. Basic yan. Lahat tayo, sumigaw! Walang iwanan! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!